Hello! Annyeonghaseyo! Yorobun! Ito po si Betray ng BuhayKorea.com at nasa Unit 12 na po tayo ng ating pag-aaral ng EPS topic. So, ang text na ginagamit po natin ay mula sa HRD Korea pero hindi po tayo affiliated sa HRD Korea. Ginagamit lang po natin yung textbook na nakalagay sa website nila. Okay, so... Nasa Unit 12 po tayo, divided again into 3, Lesson 12A, Lesson 12B, and Lesson 12C. So, ano po ang pag-aaralan natin sa Unit 12? Ang title po ng Unit 12 ay, Pyongwon, Yope, Yakugi, Isoyo. Okay? Pyongwon, Yope, Yakugi, Isoyo. In English, there is a pharmacy next to the hospital. Ano po kaya ang matututunan natin dito? Tingnan po natin. Okay. So, ang objective po ay to find a location and a way chi kil chatki. At ang munbop or grammar, ulseyo or at uro. Ang vocabulary naman po ay tungkol sa idong sa or locomotive verbs. At saka, wa, bangyang, locations and directions ang ating Jongbo at Munhwa ay tungkol sa Gilgori or Streets. So, umpisahan na po natin, pakinggan po natin ang conversation. 12과 병원 옆에 약국이 있어요. 대화 1 이 건물에 은행이 있어요? 네, 있어요. 은행이 어디에 있어요? 지하 1층에 있어요. 지하로 내려가세요. Okay, so yan po yung kanilang conversation. Medyo p a i k l i Pero ang gagawin po natin sa so s u n o d ay p a k i k i n g g natin n at i-pronounce pro p r o or gagayahin natin yung sinasabi nila. 생각해 보세요. 이 건물에 은행이 있어요? 이 건물에 은행이 있어요? 이 건물에 은행이 있어요? 네, 있어요. 네, 있어요. 네, 있어요. 은행이 어디에 있어요? 은행이 어디에 있어요? 은행이 어디에 있어요? 지하 1층에 있어요. 지하로 내려가세요. 지하 1층에 있어요. 지하 1층에 있어요. 지하로 내려가세요. 지하로 내려가세요. Okay. So, napakadali po, di ba? So, practicing po natin, basahin natin again and again hanggang ma-memorize po natin. Hanggang maging familiar po tayo sa mga tunog, sa mga pronunciation, at sa mismong sentences. So, i-analyze po natin. I-konmure, unhengi isoyo. Konmul is building. Okay? E, yung ginagamit natin as Location marker or location particle. Unhing is bank. Yung i naman po, ito po yung subject. Kasi yung pinag-uusapan natin dito ay ang unheng or yung bangko. Isoyo means is there kasi question form siya. Pag ang uh, tono po ay ikon mure, i unhengi isoyo. Pababa, ibig sabihin Statement siya, declarative. Pero pagpataas po, yun po ay question. Ikon mo re isoyo? Ne, isoyo. So, ne means yes, isoyo means there is. Unhingi o diye isoyo? So, again, unhing yung bank, yung i e is yung subject particle, meaning pinag-uusapan natin dito yung bangko. Odie isoyo. So, pinag-aralan na po natin yung Odie isoyo sa previous lessons, di po ba? So, unhangi Odie isoyo, nasa ang bangko? Jiha ilchinge isoyo. Yung jiha po means basement. So, jiha means basement. Ilching. Ilching is first floor. Yung ching po, ibig sabihin nun yung floor. So, pag sinabi natin, E-Ching, second floor, Sam-Ching, third floor, Sa-Ching, fourth floor, and so on. Pero minsan po kasi may mga buildings dito na walang fourth floor. So, minsan F-Ching sila. Pero hindi, okay, you don't usually say like F-Ching. But anyway, minsan po wala pong Sa-Ching sa elevator na pindutan kasi malas sa kanila yung number 4, di po ba? So, jiharo means jiha is basement. So, to the basement, jiharo, neryo kaseyo. Neryo kaseyo means please go down to the basement. Okay, or go down to the basement. Seyo, pag-aaralan po natin yan kasi yan po yung ating grammar for today. Okay? Okay, so for our tip, yung building po sa Korean, konmul. Konmul. At ito naman po yung mga floors. Okay? So, yung oksang means rooftop. Oksang. And then, jiha is basement. So, jiha, ilcheng, first basement. Jiha, ilcheng, second basement. And then, yung first floor po, ilcheng, ilcheng, second floor at samchung, third floor. Okay, so medyo tricky sa aking dila ang pronunciation. And yung elevator po, ang tawag po sa elevator ay elevator. Elevator. At ang stairs naman po ay kiedan. Kiedan. Yung escalator naman po, escalator din. So, okay lang po yun. So, yun po yung parts ng building. So, jiha, basement, Okay, ang vocabulary po natin or ang ating ohi ay tungkol sa idong-dongsa or locomotive verbs. Um, example number one, neryo kada means to go down, bumaba. Neryo oda umakyat. Okay, pataas. So yung neryo dito yung pababa. So yung kada dito means to go. At yung oda naman po dito ay to come. Kasi di ba dito sa picture na to makikita natin yung lalaki. Tapos dalawa silang lalaki, yung lalaki na ito bumaba siya. So Neryo Kada. Dito naman po papalapit siya sa lalaki, so Neryo Oda. Come. So Neryo Kada, Neryo Oda. Okay, dito naman po Ola Kada to climb. So to go up. Ola kada, kasi yung lalaki, umakyat siya. Dito naman po, ola oda, kasi papalapit po siya doon sa lalaki. So, ola kada, ola oda. Okay, dito naman po, nagada, to go out. Kasi diba, tingnan niyo po yung picture, dalawa sila, tapos yung lalaki po na ito, lumabas siya. So, nagada, to go out. Dito naman po, papunta siya sa lalaki. Yung lalaki po nasa labas. So, na To come out. Okay? Nagada, naoda Next po, turo -kada. So, halimbawa, ikaw to, tapos yung kaibigan mo, sabihin mo siyang pumasok sa loob. Pwede niyo sabihin, tora kayo or tora kaseyo. And then, dito naman po, yung lalaki po nasa loob, tapos yung, uh, ikaw po nasa loob, tapos yung kaibigan mo nasa labas, sabi mo, tur turo o da. pumasok ka na. So, turo o da, turo o seyo, okay? And lastly, tora kada means to return or to go back. And then, tora oda to return, to come back. Okay? Dito po, paalis at bumalik. Dito po, bumalik. So, torawoda, kada. Ang atin pong verb, uh, ang ating pong grammar ay tungkol sa Eseyo, eseyo, seyo. Ito po ay isang imperative ending meaning parang naguutos, which is used to give a command or instruction to someone. Pero ito po ay um mal, meaning polite form po siya. So ang ang, ang impolite form po ng pag-uutos or and banmal -ban is um momora. Pero hindi po natin yung pag-aaralan dito kasi po dapat po lagi tayong polite as much as possible. So, mumo o seyo at dito naman po ay seyo. Ang rule lang po, seyo is added when the final consonant is real or does not have a final consonant. Other than that, o seyo yung ginagamit natin. Okay? Tingnan po natin yung example. Number 1. Sigtang odie o di po. Ano po yung sigtang? Sigtang po is restaurant. So, odie di Where is? So, where is the restaurant? Sigtang odie o di Konmul pake i so pak means labas. Labas. So, pake means labas. So, konmul pake iso Sa labas, meron sa labas ng building. So, konmul is building, di ba? So, konmul pake iso Meron sa labas ng building. Jojokuro nagaseyo. Jojokuro nagaseyo. So, ang ibig sabihin po ng jojokuro, like over there, um, nagaseyo, naga means to go out, right? So, lumabas ka from there. So, lumabas ka sa door na yon or sa way na yon sa so, gonmul pa ke isoyo is chojo guro nagaseyo tuan shi number two tuan shi paliyoseyo pag sinabi nating paliyoseyo hurry come bilisan mo pumunta ka dito so tuan shi paliyoseyo ne soyo, chamkaman kidariseyo so chamkaman kidariseyo means please Wait. Okay? Please wait. Chamkaman kaman, kidari sayo. Kidari sayo means like, please wait. And then, chamkaman kaman, sandali lang. Um, maghintay po kayo. Ganon. So, yung o sayo dito means like, come. Please come. From the word oda plus sayo. Right? Oda plus sayo. So, o sayo. Dito naman po, naga sayo. Naga. Da plus seyo. Dito naman po, KIDARI da plus SEYO. So, KIDARI SEYO. Chamkaman KIDARI SEYO. Yogi, CHARI SEYO. So, Yogi means here. CHARI means seat or lugar. Or seat. So, meron bang um, maupaan dito? So, Yogi CHARI SEYO. NE, anjuseyo. SEYO. So, anjuseyo. SEYO anta from the word anta plus u-seyo, kasi ito pong anta ay nag end sa consonant. So anjuseyo. So ne anjuseyo, please sit down. Okay? So yogi chari soyo ne anjuseyo, please sit down. Okay? So remember po pag meron po tayong gustong ipagawa sa ibang tao, kailangan po seyo ang gagamitin natin para po polite tayo. Ar Arasoyo? Okay. <laughs> Naintindihan po ba natin? Okay. So, um, practicein po natin na napag aralan natin sa ating mga exercises. Okay. so first part po ng ating exercise, yon girl joseyo. Kanyang, um, i-connect po natin yung tamang picture sa tamang word. So, number one dito, nagada, turo gada, neryo -gada, ula gada. Natatandaan niyo po ba yun? So, dito po sa first picture, ito po ay um, pababa po yung lalaki. So, ga. Di po ba? So, neryo kada. So, neryo kada. Dito naman po, pataas yung lalaki. Ito ay ola kada. Ola kada. Dito naman po, lumabas po yung lalaki. So, ito po ay nagada. Nagada. At dito naman po, papasok. Ito ay turo kada. Trokada, Okay? Okay, opposite words naman po. Nagada, naoda. trokada, tro, oda. Neryo kada, neryo oda. Ola kada, ola oda. Okay? Next exercise. Okay, so tingnan po natin example natin dito. Ikon mo re, yakugi soyo. So, this building, meron ba ditong yakug or drugstore? So, tingnan po natin yung picture dito sa building. Uche Cook sa labas or post office. Sa Jiha Ilching, Yak nandito po silang dalawa. Sa, I sa, sa Ilching, and then sa Icheng, um, meron pong Unheng. At sa Samcheng, meron pong Pionijom or convenience store. So, sa example po, ikon mo re yakug jiha ilchung e iso yo, chochoguro neryo ka So, buwa ba ka doon. Okay? So, number one, ikon mo re unheng i Unheng. Nandito po sa i Ne, i e iso So, kedan So, kedan means stairs. So, that's stairs. So, kedan uro. Anong gagawin po? Pataas, di po ba? s 올라 가세요 올라 가세요 n u m 이 건물에 편의점이 있어요 so 면은 so, third floors or 세층 so 네세 층에 있어요 세 층으로 안뭘 가게 왼 올라 가세요 가서 높아 number 이 건물에 우체국이 있어요 우체국에 s i m p l 우체국은 밖에 있어요 yung Uche Gook or yung Uche or yung post office ay nasa labas. So, ano po ang gagawin niya? So, Pakuro Nagaseyo. Pakuro Nagaseyo. Okay? Lumabas po kayo. Okay, so yun, Diyan po nagtatapos ang ating um, lesson 12A. So, sundan niyo po ako sa lesson 12B. Ito po si Betchay ng BuhayKorea.com at ng YouTube channel na Buhay Korea. Maraming pong salamat!